Good day mga idol! Welcome back sa ating YouTube channel, Boyet Salabare po. And of course, i-update ko kayo para sa updated na presyo po ng ating pinakapaboritong brand ng motor. Yan po ang Yamaha motorcycle. And of course, this month of September, alam naman po nating lahat, kakagaling lang natin sa maraming gastusin. Well, alam ko maraming dyan na gustong bumili ng bagong motor. Ito po, Yamaha motorcycle. Magkano na po ba ang presyo nila? Lahat po ng model, alamin po natin yan. From the cash price, installment, at syempre yung monthly amortization. At para dito sa ating feature for today mga idol, sinama ko po na po lahat ang category ng motor ng Yamaha. From the scooter segment, off-road, sports bike, retro bike, andyan na po lahat. And syempre, nandito po tayo sa Yamaha Rev Zone, Dagupan City. Located po ito sa Tapwak, Dagupan City. Kung gusto nyo pumunta rito, kompleto po sila sa lahat ng mga small bikes and big bikes. Of course, ngayon po, titignan natin sa loob kung ano yung mga model na nandyan. Plus, titignan natin lahat po ng presyo nyan from the cash payment at installment. So mga idols, bagong lahat, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Plus, pindutin nyo may namumulang subscription button natin. At of course, meron tayong FB page. Huwag nyo pong kalimutang i-like and i-follow yan. Dahil nandyan po lahat yung mga details natin. Plus, yung mga ating pinopost pagdating po sa ating mga feature vlogs. Yan po mga idol ang ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo. At syempre, let's go inside at tignan natin yung mga model na nandito. No? Of course, Rev Zone Dagupan po. Pwede nyo kayong bumisita rito at pwede nyo pong i-check yung kanilang FB page dito. At pinakauna sa ating model ang ating retro bikes, especially XSR 155. Ito po ang pinaka-classic bike nila. May dalawang kulay ito, matte blue or tawag nila dyan phantom blue. Ano? At yung isang color dyan, garage metal po ang tawag nila dyan, silver color. Mga idols, ang SRP nito 175,000 pesos, minimum down payment 38,800 pesos. Para naman sa ating monthly amortization, para sa 1 year or 12 months, 14,000 plus, 24 months, 9,140, 36 months, 7,357. May rebate tayo ng 200 pesos pag maaga tayo magbayad. Iyan po ang pinaka-retro classic na ating bike from Yamaha. At siyempre, very premium yan dahil handcrafted po ang mga ginawa nilang parts dito. Yan ang XSR 155. Napakagwapo at napaka-astig nitong mga idols. No? Kung yan po yung kurso natin yung bilhin, available yan dito sa Rev Zone Dagupan. At syempre, meron pang isang kulay yan. Yan naman po ang tawag nila dyan. Garage metal or silver color with leather sheet na kulay brown. Yan po yung kanyang istura. And syempre, itong pinakasikat na motor ng ating Yamaha motorcycle. Yan po ang scooter nila na Maxi Scoot NMAX 155 ABS version. SRP price 150,000 pesos. Minimum down payment 43,800. At siyempre para sa ating monthly amortization, 1 year 11,000 plus, 24 months 7,215, at 36 months 5,800 pesos. At dito sa ating next model, Mio Gear S. Yan naman po may color blue, silver at black. Para naman sa ating SRP price, 82,400, minimum down payment 5,800, 12 months 8,000 plus, 24 months 5,300, and 36 months, 4,294. Yan po ang Mio Gear S version. Para naman sa ating standard version, SRP price naman nito, 77,400 pesos. Minimum down payment, 5,800. 12 months, 8,116. 24 months, 4,995 pesos. May dalawang kulay yan. Yan po yung white at silver. Para naman sa ating Mio Gravis 125, yan naman po ay SRP price 89,900, minimum down payment 6,300 pesos, 12 months 9,386, 24 months 5,700, 36 months 4,654. Yan po ang ating Mio Gravis 125, ang ating pinaka malupit na scooter from 125cc segment from Yamaha. And para naman sa ating Aerox 155S version, ito po yung pinaka top of the line. SRP price 140,400 pesos. Minimum down 37,800. Para sa 1 year 11,000 plus. 2 years 6,984. 3 years 5,630. As of now, isa pa lang po yung kulay niyan. Yan po yung color black. At of course, meron tayo yung color silver. Kung gusto niyo po yan, available dito sa Yamaha Rev Zone. At of course,
para sa ating Aerox 155S, kailan po kaya darating yung next color nito? Abangan po nyo po yan sa ating channel dahil iyahatid ko yan. At of course, para sa ating Aerox 155 standard version mga idol, SRP price 119,900, minimum down 31,800 pesos. Para sa 1 year, 9,800, 24 months, 6,054, 36 months, 4,885. Dito po, meron tayong tatlong kulay. Yan po yung gray with a neon color. At syempre, meron tayong color black nyan at yung ating race blue color, yung blue color. So, tatlo po ang pagpipilian natin dito para sa ating Aerox 155 standard version. Ito po yung pinaka the best na sporty scooter from Yamaha. 155cc segment. Yan po yan. At para naman sa underbone category, yan naman po ang ating ihatid sa inyo, Sniper 155 R version. SRP price 126,900, minimum down 19,800 pesos. 1 year naman 11,000 plus, 2 years 7,273, 36 months or 3 years 5,862 ang ating babayaran. At pagdating sa specs ng ating Sniper 155R version, yan po ay naka-keyless system, meron tayong USB charging port, at of course, ang the best dito, naka-fully digital din yung ating instrument panel, LED rin yung mga ilaw nito, at very sporty yung kanyang design. Meron din tayong standard version, yan po ang Sniper 155. Ang SRP naman nito, 120,400. Kung gusto natin ng installment, minimum down, 17,800 yung ating i-prepare. At para sa monthly, may 1 year tayo, 11,000 plus. 2 years naman, 6,984. At 3 years, 5,000 plus ang ating babayaran. And punta naman tayo din sa ating category ng sports bike, YZF R3. Ito po ang ating World GP 60th Anniversary Edition ng ating R3. SRP price, 279,000 pesos. Meron pa tayong dalawang kulay nito. Yan naman po ang blue or race blue at yung black color o tech black. So mga idols, meron pa tayong the best dito. Meron silang available na X-Max 300 dito. Yan naman po yung power gray na color. SRP nito, 274,000 pesos. Kung gusto nyo ng installment, magda-down tayo ng 86,800. At syempre, meron tayong insurance 12,000 plus. Para naman sa ating amortization, 1 year, 20,000, 24 months, 12,000 plus, 36 months, 9,978 pesos. Ito na po ang pinakamalupit na maxi scoot na talagang pang touring, pang malayuan. Kasi very comfortable, very convenient, at of course, hitik din sa ating solid na safety features. Meron tong dual anti-lock braking system at meron din siyang traction control. Yan po ang X-Max 300. Dalawang kulay yan, green at power gray color. Of course, pagdating naman sa ating off-road category, nandito naman ang pinakamalupit na WR155R version. Meron tong bagong kulay or color version. Yan po, nakita nyo may bago siyang decals. Yan, napaka-astig, napaka-forma. SRP price 180,000. Kung gusto nyo ng installment, minimum down 43,300. Para sa 1 year payment, 15,000 plus. 24 months, 9,172. At 36 months, 7,383 pesos. Ito na po ang pinakamalupit na off-road bike from Yamaha, ang kanilang WR155R version. Mga idols, ang color blue, napakaganda ng kulay na yan. At of course, siyempre, ang pinaka-iconic na scooter from Yamaha, Mio Sporty, mga idols. SRP price, 71,400. At para sa ating minimum down payment, 5,800 pesos. Of course, may tatlong kulay ito. Yan po yung cyan, magenta, at itong color black. Para sa ating amortization or monthly, 1 year, 7,534, 24 months, 4,642, 36 months, 3,755. Mga idols, pili na kayo sa mga color version na to at sigurado ko mag-enjoy kayo dyan. Kasi for me, ako po ay merong sarili din na Mio Sporty. From almost 10 years na pong ginagamit ko, wala akong problema. Napaka-durable, napaka-reliable, super tibay mga idols. Kaya nga po, nagustuhan ko itong ating Mio Sporty na to. At kung gusto nyo bumili niyan, available po itong mga Mio Sporty dito sa ating Yamaha Rev Zone Dagupan. Punta na kayo dyan mga idols at sigurado ko kung anong gusto nyong kulay, meron sila dyan.
And for our next category, of course, scooter version pa rin. Andiyan naman po ang ating Mio i125 version. At ito nga, SRP price ito, 75,900 pesos. Kung gusto nyo ng installment, minimum down, 5,900 pesos. At para naman sa ating monthly amortization, 1 year, 7,900, 24 months, 4,899, 36 months, 3,960. May tatlong kulay ito. Pwede kayo pumili sa magenta, sa blue, at sa black color. Of course, yung ating pinakamalupit na naked bike, andito na ang ating MT-15. SRP price, 172,000 pesos. Kung gusto nyo ng installment ito, pwede naman. At ang ating down natin dyan, 36,800 pesos. Of course, meron tayong insurance, 8,000 plus naman. At sa ating monthly, 12 months, 14,000, 24 months, 9,000, 36 months, 7,300. MT-15, may bagong kulay yan. At ang tawag nila dyan ay Cyan Storm. Yan po yung bagong color version para sa ating MT-15. Napakastig at napakaporma yan. Of course, may big brother to, ang MT-03. SRP price naman ito, 254,000 pesos. At kung kursunado nyo po ito, available yan sa Yamaha RevZone. Punta na kayo mga idol. At para sa taong 2022, may bagong color din to. Yan din po ang Cyan Storm para sa ating MT-03 with the Cyan color version. Hindi na po itong dating kulay niya na Storm Blue color. Again mga idol, ang SRP nito, 254,000 pesos. Meron na kayo napakastig na naked bike. At syempre, itong ating pinakapaboritong scooter, ang Mio Patio. Yan naman po, ang SRP price, 88,900. Kung gusto nyo na installment, minimum down, 8,800. At para sa ating 24 months, 5,500 yung ating babayaran. Mga idols, may tatlong kulay ito. Yan po yung ivory white na yan, nakikita nyo sa ating video. At meron itong cyan green at red color. So mga idols, dito po ang problema natin, napaka-limited ng units ito. Ibig sabihin, kakaunti lang po dumarating. At siyempre, ito yung pinakapaborito ko sa lahat dahil meron din po akong sariling ganito. At yan po ang ivory white color. Yan po yung nakita nyo sa video. At siyempre, napakaganda po ng performance niyan. Again, kung gusto niyo bumili nito at magpa-reserve, punta na kayo sa ating kaibigan na dealer, Yamaha RevZone po. Siyempre pa, ang dami nyong papipili ang mga motor dyan from Yamaha, ano? Of course, mga idol, bagong lahat, bago matapos yung ating video, subscribe kayo sa ating YouTube channel, pakipindot yung ating subscription button para lagi kayong updated. Like and follow nyo rin yung ating FB page. At lagi po tayo mag-iingat mga idols. Ride safe po sa lahat at shoutout po sa mga idols natin dyan. Ciao mga idols!